Nasulit ko yung sapatos ko ha. Ting. Sir. Ay shit, may tinik nga. Ba't di ba sinabi ko anong puro yung may tinik? Sinabi lang niya may tinik. Put, ang liliit ng ano, tinik. Parang balbon. Ay, ano? Tawag doon? Balahibo. Dana. Maraming barbs to ah. Parang gusto ko pa maglakad dito ah. Ang cute. Dinadaanan to ng tubig pagka umuulan no. Buti na lang sir, di mainit no. Oo nga po. Kasi ano nga. Katituloy ng kamay ko. Uy, ang ganda ng tunog ng halaman. Ang saya ni Ate Lucy oh. Tingin-tingin kasi sa camera eh. Dapat sa daan nakatingin.
Okay, pata. Hindi, joke lang. Akala ko patag na. Ay, biglang tumahimik ah. Parang sa mga movie to ah. Aray, kati naman ng dahon eh. Parang feel ko mas nauuna talaga tayo sa kanila. Mas napabilis palalo. Wala na narinig oh. Wala. Mamaya pa yun. Oo nga eh. Kung sa pataas na una tayo, mas lalo sa pababa. Feel ko triple yung bilis natin. Sampu tayo. Wala po guys. Wala pa rin? Layo. Tinatamad na ako. Parang walang katapusan na.